mag-install tayo ng TV backlight na ito yun, no? Kunti lang, 3 meters. So kailangan natin ng masking tips, no? Oh, double sided tip. Gunting. So the short na 1 meter. Kahit kom akong gikuan 3 meters, taas na mo kuan ga. Taas og kilid. Way ubos. Way ubos. Okay. Mapat na sa itong ubos itong parakuan. Lingin ba? Nagpat mga itong lingin, no? Ay, papilit lang. Katuan lang sa ito. Sige, sige. Na tubig, badong? Oh, ay hala. Uy, empty sa big ya. Walo ka ba ang kao? Ikaw lang sa... Kapasiga ka, Dre. Di. Kasay mo. Siga. Sigain lang eh. Hindi ka buo. Okay lang ka? Pwede ba? Daw kay kaon. Okay lang ka? No? Ay, buo na sa ito ng pula. Ala lang. Nasa kay kaon? Para sa charger ba? O home para sa sobi?